guys, so ayan, magpangat kamo tilapia keng kamyas. So yan, tsaka keng sirola ko yung kamyas. Kung atin natin guys, tunan ko na tsaka tunin kapag kamo kamatis, sibuyas, apulayo. Tsaka tayo din ng ganun. Ano ba tayo ng kakatang kamyas? Yan. Bali tamo, lagay ng kakatang tilapia. Tsaka tayo kapang. Hindi tayo rin kakatang ka lang. Ang talapang lambutan kakatang kamyas. So yan, so iban tayo kakatang parang butang kamyas. Uy, medyo malambot na rin. Tsaka mula ko ni dulgot sa member kaya para mas malasang kamyas. Uy, Diyos ko naman. Diyos ko. Ang panyaman na naman kanini mga gusto na kasi rin buwang kamyas guys. Kaya laging kamyas yung luto kamo. Siyempre nalamutin ang luto. Ayan. So yan, habang medyo kakandala para kikatang kamyas. Lagay tayo kikatang talbos kabuti. Tala para lagay rin kikatang tilapia guys. Kaya nila masyadong ilang marunot yung kakabukal ng kikatamong tilapia. Tapan tayo pa. So yun. Medyo kayo ng kikatamong talbos kabuti. Lagay tayo rin tilapia. Ayan. Tala ka rin kamyas. Tapan tayo rin pasi. Ngayon tala mong medyo maluto. Tapan tayo. Wow! Yan! Natunin kaya katamong pinangat tilapia keng kamyas. Nyawan, Diyos ko, mangantan na kanyan. Gusto lakas lang din kaya katang kamyas.